Magandang araw sa inyong lahat mga kamatchas. Pasadahan naman natin ang mga kaganapang decisive games na nangyari sa katatapos lang na round number 7 ng ating ongoing Kamatchas Invitational GM Tournament. Two decisive games sa bakbakan nila Grandmaster John Paul Gomez at IM Daniel Kison. Pagkatapos nito, isusunod ka agad natin ang bakbakang WIM Lu ng China versus I am Michael Concio. Maiinit ito sa end part. Papakita ko po sa inyo ang standing at results nila. Ang ginawa ni GM John Paul nag E4, C5 si Kison, si Cillian. Knight F3, D6 pero hindi pinasok ang open Sicilian. Rosolimo ang tawag dito. Bishop D7, capture, capture, nag -castle. Knight C6 develop, C3 para bubuuhin ang sentro, Knight F6, threat sa pawn. Rook 1 depensa muna. E6 para i-develop ide na ang bishop. D4, center control at kailangan talagang mag D5 ng black dito kasi magdi D5 ang white dyan. Delikado black pag naka D5. Kaya inuunahan talaga ng black yan. E5 naman ang tamang tira dito kasi kung kakapturin naman ang pawn sa D5, knight takes D5, very good for black. Kasi magkakaroon ng isolated queen pawn ang puti on structure na usapan ha. Kaya dito pinupush talaga 'yan at papasok talaga ang knight diyan. Knight bd 2 ang tamang pangpaalis diyan. Kasi kung dito pupunta, mali po 'yan. Capture capture. Then later on magurok C8. Mawiwik naman, matatarget ang pawn sa C3. Kaya dito talaga ang tamang way ng knight. Capture, capture, Bishop E7, Rook C1, Castle A3. Maraming beses na pong naganap ito. Bookline na bookline. Rook FC8, Rook C3. Yan ang interesting. Kung hindi ako nagkakamali, itong Rook C3 nakita ko sa Super GM ng India, si Nihal Sarin. Ginawa niya yan. Nag, uh, nag B5, ayan, para mag B4, atake. Rook D3, B4, A4, Rook C7, magbabattery. battery Bookline pa rin, H4, para naman may pang-atake sa kingside mamaya. Rook F8 at yan po ang novelty dito ni I.M. Kison. Dahil ayon sa naitalapa pa, na huling record na laro, Knight A5 ang itinira dito. 2017 ginawa. Okay, pero dito sa Rook F8, novelty, Knight G5, derecho ang Knight. Para may Queen H5 na paparating. At nag-H6. Gustong paalisin, pang-neutralize pan sa Knight. Dito kasi mga kamatchas, baka mapatanong kayo, coach, ba't ba ayaw kasing capture ng strong knight na yan? H-pawn ang ipangka-capture, then later on pupunta ang queen sa H5, rook H3, makakapag-create yan ng very strong attack sa kingside. Delika ding ang black dyan mga kamatchas. Kaya dito, H6 ang naisipan ni im Son, pero may surprise ang inihanda si GM John Paul. Ano kaya yun? guess nyo po sa ilang sandali lang, tutuloy kagad natin. Start! Maraming salamat. Congrats po sa mga nakakita. Queen G4. Pasubo talaga ang knight na yan. Binibigay talaga. Nag-knight D8 si I.M. Ano kaya naman ang nakita dito? Bakit naman hindi pwedeng capturein ang knight na yan? mag -e h takes G5. Almost unstoppable mating attack ito mga kamatsas. Dahil ito na ang paparating. Dodoblihin na yan. Mamatsasin ang king dun sa dulo. Halimbawa, kung mag G6 dito, mag Rook H3 lang. At halimbawa, mag King G7, mag Queen H4 lang. Too late na for Black yung Torre kasi umangat, walang pang salubong Rook H8. Kaya baliwala yung pasingaw, tapos angat, unstoppable pa rin ang gagawin ng puti dito. Okay? Yan ang malakas sa paparating. Halimbawa, itry pa natin kung mag F5, mag E takes F6 lang. Halos wala pa rin mga kamachas. Pag kinapture, capture, discovered check, nakatret ang bishop. Halimbawa, kung magbishop d6, rook h3, naku, tuloy-tuloy pa rin ito. Unstoppable ito, mga kamatsas. Marami pang mga sangay-sangay pero garantisadong panalo ang puti dyan. Okay, balik tayo sa queen g4. Kaya nag-knight d8 lang dito si I.M. Kison. Nag-rook g3. Talagang welcome, capturein mo night ko. Yan ang gustong iparating dito ni GM Gomez. Nag F5. Hindi pa rin talaga pwedeng capturein. Atake sa Reyna, inenpasan capture, bishop takes, knight F3. Ayun, sabay bumalik. Yun nga lang dito, nakadalawa ang threat. Double attack. Meron na palang ganun. Queen takes A4 para depensado ang B4. Kumapture sa H6. Binalikan, queen D7, Knight E5 yun lang. Napakalakas ang Knight E5 na yan. Napwersang ipalit ang Dark Square Bishop. Nag Queen F7, tiniret ang pawn sa F2 at dito mga kamatchas, Napaka excellent talaga. Rook G5 ang ginawa. Pinagpatong ng triple. Apat po ang umaatake sa G7. Bagay na nagpasuko po kay IM Kizon dito. Bakit nagresign Kasi kung kakapture ng pawn sa F2, aalis ah, lang yan King H2. Wala nang kasunod ang tanong dito. Papaano ngayon babalik ka ng depensa ang apat na nakapatong dyan sa G7. Unstoppable mga kamatyas. Kaya very strong attack ang ginawa dito. Nice game by John Paul Gomez at Si I.M. Kison, maganda pa rin po ang score niya. Mamaya makikita nyo sa end part ng video. Napakaganda pa. Okay, sunod ka agad natin ang isa pang nagkapisak ang laban between WIM Lumiao Yi versus IM Michael Concio. White dito si Miao Miao ang ginawa nag E4. E5 si Concio, Knight F3, Knight C6, Bishop B5, Roy Lopez, A6, Classical, D6. Ayan, interesting ito. Modern Steinitz variation ang ginamit. nag Bishop D7, C3 para magdi D4. G6, ayun o, no? magpa-fianketo system. D4, Bishop G7, H3, Knight F6, Rook E1, Castle, Knight BD2, Queen E8. Interesting line. Bakit nag-Queen E8? Ano plano? Ah, magna D4. Bishop C2, Knight H5. Ayan, para may Knight F4. Nag-Knight F1. F5, bookline pa rin. E takes F5 Gtex F5 nag B4 ayon mga kamatchas yan po ang novelty ditong binitawan ni Miao Miao pero hindi po sumang-ayon ang computer engine ang binitawan ditong evaluation ng Stockfish chess.com bad move medyo malayo po ang uh, tirang ito no uh, questionable dapat daw ang tira ayon sa computer engine Dtex e 5 yan ang good novelty Ayon naman sa last na naitala, Night Edge 4 naman ayun sa record ng opening database. Pero ito ang the best. Capture muna sa E5 na kapag nag -D takes E5, magna Night G3. Yan ang gusto naman dito ng computer engine. Yan ang yan no, oh, capture, capture. Good for writing Tingnan nyo po ang evaluation bar. Pero balik tayo dito sa B4. Siguro ang gusto, gusto dito ni Meow Meow mag-A4. -e pagb bp 5 atake sa queenside, nag-E4 Ayon, Ayun sa nung kinausap ko po si Jaco eh yung E4 nagbigay sa kanya ng kaalwanan kasi sumolid ang kaniyang sentro. Knight H4, Bishop F6 tiniret, Knight G3, Knight G7. Ayun oh. Kitang-kita sa evaluation bar, Dihado ka kaagad ang puti. Eh at nag knight f3 ayun nakita ko po ito sa ating live streaming nilagyan uli ni stockfish ng bad move dapat daw tinuloy na knight h takes f5 tuloy na pala yan knight takes f5 rook takes e4 tapos magda knight c 7 knight h5 yun nga lang po napakalayong calculation ng kailangan dito nakakapangamba din sa puti kaya hindi itinuloy ito ni Niaw Miaw eh. Nag Knight F3 siya. Queen G6, nakaiwas sa pin. Umatras, obligado. D5, ayun. Napaka-solid tuloy. Napakatigas ng sentro. Knight E2 para pupunta sa F4. Knight E6, pamigil. Bishop B3, threat sa pawn. Knight E7, depensa. Knight F4, capture, capture. At nag C6 para talagang matibay na ang D5. Nag Knight F1. Queen F7 para yung knight naman ilalagay sa G6. Napakaganda ng play dito ni IM konso Knight G3, Knight G6, Bishop H6, Bishop G7, capture, capture. Na dito ang malaking problema ang paparating mamaya yung F4. Pero iwas muna yung king kasi may Knight E4 pa. C4 para basagin ng D5, Bishop E6, capture, capture, Queen H5, Queen takes D4. Binigay ni Miao Miao yung pawn sa D4. Pero ang gusto dito mangyari, makapanggulo siya, Queen E5 nga lang, walang gulo eh. Napaka-tsaga ni Michael Concio na depensahan yung D5. King H8, prophylactic lang, G3, Rook A 8 Knight D4, Rook G8, Knight F3, Queen F6, Knight G5, ayan, threatening matchas, nag-Rook G7, Queen H6, pinupuwersa talaga ni Miaw Miaw lahat ng magagawa niya para makagawa ng mga gulo-gulo pero grabe parang si Karpov itong si IM Consio H4 mag -e H5 Queen D6 lang umilag Rook D4 Knight E5 Hamon Queen to Queen na obliga na kumapture eh yun na nga lang ang panggulo pero obligado kasi Rook E D1 H6 another strong move Bagsak quality daw, no? Grabe, hindi nakaporma mga kamatcha, hirap na hirap. <laughs> Ang lakas daw ng Pinoy, sabi ni Miaw Miaw. O yan, kailangan niya pang aralin i-workout yung pagtsatsaga at huwag masyadong reckless mga kamatchas. No? Kailangan niya i-workout yan. Marami siya talagang lesson na makukuha dito after ng tournament na ito. Rock C6, F4 check, King D6, Rock D2. Ayun no? chinek na lang. Binalik na lang. Napakaganda ng tira. Takes, takes. King F2. Ha? Ayun. Sa pull double. Okay. Yan po ang naobserbahan ng mother ni Miao Miao at ni Miao Miao mismo na yung mga Pinoy dito masyatsaga. Ang lalakas daw kumunat <laughs> ang tukulat ng Pinoy. Hindi umubra yung depensa. Kung matatandaan nyo po mga kamatchas ang pinakamalakas umatake sa buong mundo before na si Mikhail Tal, the magician of Riga, hindi pa nanalo kay GM Torre. Sa tibay ng depensa ni GM Torre. Mukhang ang Pinoy talaga, mukhang sadyang hindi basta-basta mga na parang tipong re na re na ng atake. Yung reckless <laughs> Hindi uubra. Nako. Aya uh, after daw ng tournament na ito, maraming iwo-workout sila. And sabi ko naman sa kanila, syempre, hindi naman ibig sabihin ganito ang performance ni si Miao Miao ay hindi na natin iimbitahan. Sabi ko, mag-training po kayo ng matinde. After one year, pataas ng rating. Syempre, marami pang magiging magandang uh, results yan si Miao Miao. And then, mag-WGM na. no Waiting na nga this month. Eh. Yung approval ng FIDE Congress, magiging WGM na siya. Balik siya dito bigyan natin ng pagkakataon pa si Miao Miao na maipakita niya ang kaniyang improvement after one year. Ha, ah, dito talaga tinamaan siya ng tinamaan mga kamatsas. Ang lakas daw kumunat at, at uh, dumipensa ng mga Pinoy solid. Okay, ito po ang standing after round number 7. Sinipin natin. Resulta muna, round number 7, Garcia, Trantuan Min, Tabla, GM Antonio, Banawa, Tabla, Gomez, nanalo kay Kizon, Bersamina, Tabla, kay Megaranto na leading. Ha? Leading si Megaranto, Miao na natalo kay Concio. At ang round number 8 naman, mamayang alas 4 ng hapon, Tarantuan Min versus Concio. Megaranto ang leading versus Miao Miao. Ayan, ang sabi nila, mukhang si Miao daw, ang pakiramdam nilang makakasungkit, makakapuwing kay Migarantong leading. Kison versus Bersamina, Banawa versus Gomez, Garcia versus GM Joey Antonio. Yan po ang ating aabangan mga kamatchas na bakbakan mamaya. No? Itututok pa rin natin ang live sa leading na si Megaranto at kay Miao Miao. Marami pa rin naniniwala at umaasa na ang makakapuwing daw ay si Miao Miao. <laughs> Tingnan natin mga kamatchas kung talagang mangyayari yon. Meron kasing ganun eh, no? Nasa pinakahuli, ano to eh, leading versus nasa bottom. Eh kapag napuwing, abba. Kung mapupuwing si Megaranto, medyo malaking tulong yon sa mga Pinoy na susunod. Kasi ito po yung standing, pakita ko sa inyo. Hindi ko pa naipakita yung standing, sorry. Standing after round number 7, Megaranto nangunguna sa score na 5 points. Pumapangalawa sila Trantuan Min, Bersamina, Gomez, Concho 4 points. Kison, Banawa, Garcia, 3.5 points. GM Antonio, 2.5. And 1 point lang si Miao Miao. Ayan. Okay. So, abangan natin kung anong magiging resulta mamaya sa round number 8. Sana po ay uh, manood kayo. Suporta kayo sa YouTube natin at sa ating Facebook page Kamatcha. Sa mga gusto pong mag-comment, you are very welcome na mag-comment sa ating section down below na maipahayag nyo ang inyong mga gustong sabihin patungkol sa performance ni Miao Miao. Okay? Maraming salamat po. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.